Ito naman tayo mag-take off na. Ikot yan. Sandali na naman natin. At sing, tayo. Ito naman tayo. San Pablo tayo? Makakalit. Saan natin yun? Ano natin? Ang labas natin ay off, off. Pa. Kadadaan. Patuloy mo lang sa kadadaan ng sakong. Oh, saan ang daan natin? Parang pagkagaling yung pagkagaling mo ng isang back na mag-backdoor ka. Yung backdoor nila eh. Ay. Ano sa pinadaanan natin? Ay, yun! Yung magandang daan na yun. Try na. Gano'ng kahaba doon? Bakit? Nang. Naalin? Asan? Nakatapos. Hi, good evening mga kabarako. Broadway Crossing. Sir naman. Sir. May nilaglag sa kanya. Tigil siya. Broadway. Pasig City. Yan ay ata. Tayo lagi nga dumadaan. City. Bakit tayo sa kung doon na lagi. Dahil ganitong oras, ikot tayo sa traffic. Yan. Kaya wag lang puro trabaho. Biyahe din. Try din tayo pag may time. Hirap trabaho bahay na nararay natin. Pero mahal ang gasolina. Bahay
bahay na lang talaga. Bahay na lang talaga ang nangyayari nito. Trabaho, bahay na lang ang nangyayari. Timing pa sa Iliano Holidays. Kinaas eh. Ano sila? Kasi lang ganun. Magkaharapan. Yung jeep at saka harapan sila eh. Ito na. Ito na. Isa, kahit nandito sa may yung biggest extension, mas grabe ang traffic nito going to Antipolo. Kahit dito rin eh. Sa Broadway ang daan, dalas po. Wala na Pilipinas. Wala nang masak na. Tagpas ka. Ano ka masita na? Parang yung style ng ano, ng traffic yung problema natin masyado sa sila na ubus lang yung oras mo sa biyahe dito kasi siguro mauna tayong babiyahe sa March or sa March ano, sa katapusan ng March. Hindi tayo sasabay sa karamihan ng mga biyahero para makapag-update tayo dun sa mga dadaanan. Kasi ang dagsahan yan mga ano eh, mga Martes ng hapon hanggang Miyerkules Santo ng Miyerkules Santo, yun ang pinakamatraffic niyan. Yung nangyari sa atin, yung na-accidente tayo sa may Kalawag eh. Sumubay tayo sa dagsahan ng May sobrang traffic. oo. Naman tayong buntok peninsula. Alda. Oo. Pagod na kasi yun eh. Yung reflexes, pag pagod na, may ano rin. Ayan, nakakabarako na welcome to Pasig City namin. Your traffic is light. Ayan, kumusta kayo dyan? Kumusta mga biyahe? Wala pala tayong sticker, ano? Wala pala ang sticker. Oo. Pala tayo nakakadaan ng Antipolo.
na. Upload na pala sa YouTube yung bayahin natin yung nakaraang February. Baka hindi ko pa napapanood. So, para may idea kayo sa... Ano, pinagyan nila lang. Maganda. Parang wala nang tatawid eh. Oh, point factor. Ito nga, tapos may ano, mga naman eh. Parang makakawas ng pollution. Kaso, hanggang dyan lang. Dadayo kayo dito sa mga stop that way. Bawal na yung mga parking dito. Hanggang dito lang pala eh. Aeroplane. Siguro ano yan. Ang dami kasi tumatawid. Kung saan saan. Hanggang saan yun? Dati hanggang doon lang yun ah. February people ride natin para may idea ko. Pero ang sabi naman ng DPWA, nakapitin nila yung pag-aayos, pagtatapal hanggang bago mag Holy Week. So bali ang mga choke point na asahan natin mula Katimunan, dami. Katimunan, yung Pagbilao, lagi na yun eh. Lagi ang Pagbilao hanggang dun sa may napasok ng Holy Week talagang choke point na yun eh. Katimunan, may blocking kasi ang dami. Tapos sa may Dr. Del, wala. Sa may Gumaka, dun sa may San Vicente, saka sa may Lopez, Sakto, matik nga. Kalawa, guys. Ang Yusef. Lote. Nabobon, nako. Nagkawayan, lahat na. Saan ba yung binili natin? Tapos Ragay, Lupi, Sipoko at Lipanan, nako. Lahat na pala. Lahat na niriblock. Pag di nila natapos yan, ay nako. Traffic. Wala talaga. Saan na ba yun? Uy, Darapula. Tingnan natin. Ayun na. Saan ba yun? Ba't parang hindi na natin nakikita? Parang wala na. Shout out. Ayan, right safe. Magkakita-kita tayo sa kalsada. Magkatagpo-tagpo. Yung darating na Holy Week. Tignan natin na kayo. Parang sarado na sila. Kaya hindi rin nila kita. Ako na lang. Wala Kahit na. sa flatway na tayo. Kahit sa flatway.
Kaya maraming salamat sa akong pag-suporta sa challenge natin 2021. 6 na ngayon, ilang taon na pala? Bye. Ilang taon na? God bless, ride safe.